Hello guys. So nandito ako ngayon sa bahay ng employer ko, guys. So ano yung vlog natin ngayon, guys? Kunyang episode. Kunyang episode, guys, kasi ano siya, it's all about domestic helpers daily life. So dito kasi sa bahay ng amo ko, guys, hindi ako, parang limited lang yung time ko na pwede ako makapag vlog dito, kasi maliit naman kasi yung bahay dito, guys. And then meron nga akong kasama dito, si Lola. May matanda siya. So kapag weekdays, parang wala akong time mag vlog dito, kasi nga yung sa umaga si Popo naghatid yan sa alaga kong babae. So habang naghatid siya sa apo niya, yung amo kong babae nandito pa yan siya sa bahay, kasi usually yung alis niya papunta sa duty is mga 9:30 to 10. So syempre pa ganyan, hindi rin ako pwede makapag salita dito kasi mayroon ako kasama. So si Lola naman, guys, paiba-iba yung uwi niyan. Minsan umuwi na siya dito ng mga alas 10, or minsan iba-iba, may time na magyayamcha siya. So iba-iba siya, guys. So ngayon, Sabado ngayon, guys. Ano ba ngayon? March 11? No. So March 11 ngayon, guys. Ako magsalita-salita dito kasi ako lang mag-isa. So kumbaga yung mga amo ko, kakaalis lang nila. Kakabalik ko lang dito sa amo ko, guys, galing sa lunch break ko, kasi may lunch break ako. So pagbalik ko dito, sabi ng amo ko na aalis daw sila, parang pupunta ng China, bye. Basta aalis sila. So yung alaga kong lalaki nagpaiwan, ayaw niyang sumama. So ako dapat yung maghatid sa alaga kong lalaki sa drawing niya. So yung daddy niya yung magsundo, pero biglang dumating yung daddy niya. So ayun, no. Hinatid na niya sa drawing niya. And then mamaya pag pick up, siya rin mag pick up, and then dadalhin niya sa table tennis. And then hindi, bali pag masundo niya sa table tennis, kasi 2 hours yun. So sila na lang dalawa yung uuwi dito, magbili na lang sila ng pang dinner nila. So sabi ng amo ko, ligpitin ko lang daw dito yung mga kalat-kalat, kasi tapos ako maglinis, guys. Bali yung gagawin ko na lang is iklopin ko yung mga nilabhan, and then may dalawa akong planchahin, and then linisin ko yung then pagkatapos uwi na ako. So masaya ako, guys, maaga tayo makauwi ngayon. So by the way, guys, nakapang summer na tayo ngayon, kasi parang paiba-iba na yung weather ngayon, guys. Hindi na siya malamig, maano na siya, parang malapit nang matapos yung winter, kaya hindi na siya ganun kalamig. So hindi ko alam, guys, kung babalik ba yun dito yung amo kong lalaki. Kasi yung amo kong lalaki talaga, guys, hindi yan dito nakatira. Hindi ko alam kung ano yung setup nila. Parang pumupunta lang dito, susunduin yung anak niya. Pero hindi siya dito natutunan. So gusto kong i-brush yan, guys. Oh, nakita niyo yan, guys. So ayan, guys. Gusto ko yung i-brush dyan. Kasi simula kasi noong nasabihan tayo na hindi tayo hardworking. So ngayon, sobrang hardworking ko na ngayon, guys. Kasi sabi ng amo ko, kapag hardworking ako palagi, bibigyan niya ako ng extra. So may dagdag yung sahod natin every month pag maganda yung performance natin. So kukuskusin ko yan, guys. Thank you.
i-address natin yung kusina, guys. Maliit lang naman to yung kusina ng amo ko, guys. Tingnan nyo. Yan lang. Yan lang siya, guys. Square. So, i-brush natin yan, guys. Kasi nga, masipag na nga ako ngayon, guys. Magsipag muna tayo. Kasi, para matawag tayong hardworking, guys. So, ito yung kagandahan, guys, kapag stay out ka. Kasi kapag umalis yung amo, so, maaga tayo makauwi kaysa yung stay in. Hintayin mo pa yung amo. So, next naman guys ay mag-hand wash ako ng mga damit ng alaga ko. So, nung dumating kasi ako dito sa bahay ng amo ko, guys, yung bunso kong alaga is parang baby pa, pa 7 months. So, parang may reason kung bakit hinahand wash yung mga damit. So, sa ngayon, ang laki na nila. Yung bunso, magpa 5 years old na yan ngayong John. Pero parang nakasanayan na, guys, na i-hand wash yung mga damit nila. Parang feeling ko, parang dagdag sa trabaho ko ba? Kasi nga, dito kasi, guys, ano yung trabaho, lalo na kung walang paso, ano kasi yung trabaho ko dito, hindi gaano mabigat, mabilis matapos, so more, marami akong pahinga, marami akong tayo sa balkoni, magsi-cellphone, kaya siguro itong pag-hand wash hindi na nila winala kahit malaki naman na yung mga bata. So parang dagdag sa trabaho ko kumbaga kasi ano nga eh, wala, dahil wala nga kasi akong cooking, guys. Kasi kung may cooking ka kasi, kung may cooking ka kasi sa Chinese na employer, ano, kapag hapon, magiging busy ka na yan sa kusina, mga alas 4, kasi, siyempre, pag long soup, magpiprepare ka na ng soup, magpiprepare ka na ng lulutuin. So, yan yung, pag may cooking ka yan, oh my god, motot ako. So, dito kasi sa akin, guys, wala akong cooking, kaya, marami talaga akong ano, may, hindi mabigat yung trabaho ko ba? So, maglaba muna ako, guys, and then, after kong maglaba, ipaplansya ko lang yung dalawang ano doon, yung slacks ng amo kong babae and then yung polo ng alaga ko. So yun lang yung pinaplansya ko rin, guys, yung uniform lang at saka yung slacks ng amo ko, yung iba tinutupi na. So maglaba ko na ako, guys. So ito na lang yung gagawin ko, guys, and then pagkatapos nito uuwi na ako. Buti na lang maaga natuyo yung mga nilaban ngayon. So namap ko na rin yung sahi, guys, bali minap ko siya ulit kahit namap ko na siya kaninang umaga kasi nga para kasi nga bukas, guys, so, di ba wala ako kasi di off ko.
So, minap ko siya ulit para pagbalik ko sa Lunes, ano, wala masyadong alikabok. So, dito pala sa amo ko, guys, si Lula yung naglalaba. So, ako, ganito, titiklopin ko lang. And then, ako yung nagsasampay araw-araw. Bali, si Lula lang yung, kasi nga, washing lang naman. So, pagka, masipag kasi yan si Lula, guys. Pagkagising niya, sinasalang na rin yung mga labahin niya sa washing. So, pagdating ko, kasi yung duty ko, alas 8. So, pagdating ko, guys, kapag may pasok yung mga bata, ano, maaga yan ang gumigising si Lula. So, pagdating ko, pinakauna kong ginagawa is nagsasampay ako ng mga nilabhan niya. And then, yun, maglilinis na ako. So, buti mahangin ngayon, guys. Kaya maaga akong nakapagtiklop ng mga nilabhan para makauwi ng maaga. So, baka makauwi ako, guys, mga before 5 kasi alas 4 na ngayon. And ito na lang naman yung gagawin ko kasi maliit lang kasi yung mga bahay ng mga ano, guys, ng mga ay mayroon namang malaki pero maraming maliliit na bahay yung mga Chinese. Kaya nga sabi ko sa inyo, guys, ano, hindi ako masyadong nakapag-vlog-vlog dito sa loob ng bahay ng amo ko. Kasi nga, di ba sa Chinese, uso yung kamera. So, sa sala nila, may kamera. Ngayon, nakapatay yung kamera. Kaya, makita nyo, guys, hindi ako nag-vlog dyan sa mismong sala. Kasi mayroong, ano dyan, parang ilaw na kamera. Kaya hindi ako nakapag-vlog dyan. Ngayon, pinatay yung camera eh. Ayun, hindi ko nag-vlog din. So, pagkatapos nito, guys, gusto kong pumunta sa lapsapan. So, yung lapsapan pala, guys, uso yan dito sa Macau. Ano yan siya, guys? Yung parang mga ukay-ukay. Ukay-ukay, tapos yung tawag ng mga Chinese kasi, ano, pag mga ayaw na nilang mga damit, parang tinatawag na yan na lapsap na, yung mga ganyan. Pero para sa atin, okay pa. Yung ukay-ukay yan, tapos tawag sa kanila, lapsap. Kaya tinatawag namin siyang lapsapan kasi nandun nakabinta yung mga ukay-ukay, yung mga ano, klase-klaseng gamit, mga gamit pang bahay. So, mamaya, guys, pupunta ako doon kasi gusto kong magtingin ng mga, di ba hindi nagaano malamig ngayon? Yung maninipis na ano, yung long sleeves na maninipis. Kasi wala na pala ako, mga ano yung meron ako, yung mga pang malamig. So ngayon, hindi na gaano malamig, kaya pupunta ako doon, guys, at magbili ako. So, mamaya ulit, guys. So, tapos na ako, guys. Uwi na ako, and then tataposin ko na rin yung vlog ko dito, guys. Thank you for watching my vlog and see you on my next vlog. Bye-bye!